Malamang alam niyo na tungkol sa aneurysm sa utak, nakamatay. Pero alam niyo ba, meron ding aneurysm sa tiyan. Pag sumasakit ang tiyan niyo, delikado din yan. So, panoorin po to. Pag-usapan po muna natin, brain aneurysm. Ganito pa yung brain aneurysm. Oh. Tignan niyo yung ugat sa utak, parang may lumolobo. Baga sa hose, manipis yung hose, lumolobo. At ito po yung delikado pag pumutok yung brain aneurysm. Nakamamatay po yan in 30 to 40% of cases. Maraming klase ng stroke. Merong stroke na nagbabara lang, ischemic stroke. Ang cause nito yung mga high blood, diabetes. Meron ding brain hemorrhage, intracerebral hemorrhage, pumuputok yung ugat kahit walang aneurysm. At meron namang ruptured aneurysm. Halos pare-pareho po ang mga risk factors nito. Ano yung sintomas ng ruptured aneurysm? Pag pumutok na yung aneurysm, sobrang sakit ang ulo. Worst headache of your life. Pwede manlabo yung paningin, magsusuka, sumasakit ang leeg at nako-confuse yung pasyente. Ito po ang risk factors na posible magkaroon ng brain aneurysm. Pag naninigarilyo, mas mataas ang tsansa. Pag may high blood, pag may family history, baka namanan nyo sa magulang nyo, lampas age 40, mas nagkakaroon ng aneurysm. Paano po tayo iiwas? Ito po pag-iwas natin na, siyempre, ang blood pressure, dapat 120/80. Dapat kontrolado blood pressure nyo. Pag mas mataas ang blood pressure, mas puputok siya. Sigarilyo, tigil na natin. Diabetes, dapat makokontrol. Kung kailangan uminom ng gamot, iinom kayo ng gamot. Ngayon naman po, tulad na sinabi ko, hindi lang ang aneurysm sa utak. Merong aneurysm sa may tiyan. Yan, no? Sa tiyan naman ang lumalaki. Ito po, tignan nyo to. Ito, lumaki ang aneurysm sa tiyan. Abdominal aneurysm ang tawag dito. Karamihan na may abdominal aortic aneurysm, wala silang sintomas. Parang sa utak ito. Ito po yung normal aorta. Ha? Pag hinahawakan nyo yung tiyan nyo, makakapa nyo yan minsan. Ito po sa abdominal aneurysm, lumaki. Lumaki yung aorta. Naku, delikado to. Baka biglang pumutok ito. Ano yung sintomas na puputok or merong abdominal aneurysm? Minsan, mararamdaman mo yan. Ang lakas, parang kumakabog dito sa tiyan. Malakas ang kabog. Pag payat na payat kayo, minsan nakakapa mo talaga. Normal lang yan. Kung mataba ka, minsan hindi mo nakakapa. Pero yung may abdominal aneurysm, malakas yung pintig ng puso. Nakakapa sa tiyan. Pero syempre, ang payo ko sa inyo, huwag magpapasuntok sa tiyan, huwag tusok-tusukin. Di mo masabi, mamaya may aneurysm, pumutok pa, delikado, nakamamatay. Ang symptoms, pag nag-rupture, sakit sa tiyan naman yan, abdominal aneurysm, nagsusuka, constipation, yung iba hindi naman makaihi. Paano tayo iiwas? Ang aortic, abdominal aortic aneurysm, sa tiyan man o sa utak man, pareho ang risk factor. Sigarilyo, titigil, high blood gagamutin, diabetes gagamutin. At mas madalas itong abdominal aneurysm sa may edad. So, ingat lang po. Very basically, iwas stress, iwas air pollution, sigarilyo, alak, high blood at diabetes, pakiusap ko, inumin niyo po yung gamot niyo. Nakakahaba ng buhay, makakaiwas pa tayo sa mga komplikasyon ng aneurysm sa utak man o sa tiyan. Papacheck tayo sa doktor kung meron po kayong sintomas kasi merong mga surgical procedures din na makakatulong po dito. God bless po.